Pinaghahanda na po ng Provincial Health Office ang mga ospital po sa lalawigan ng Pangasinan sa mga posibleng mabibiktima ng paputok ngayong palapit na ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayon kay Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, Rodalia Binayan, at inalerto na ng kanilang tanggapan ng mga health facilities sa probinsya upang paghandaan ang kaso ng mga mapuputukan. Hinihikayat rin umano ng mga emergency rooms ng mga hospitals na ngayon pa lamang ay ihanda ng kagamitan tulad ng anti-tetanus at antibiotics na pwedeng gagamitin. Sa tala ng kagawaran, naitala ang 163 na kaso ng firecrackers-related injuries sa Pangasinan noong December 21, 2023 hanggang Enero 6 ng kasalukuyang taon. Tumaas ito ng 123% kumpara sa naitalang 73 sa parehas na panahon. Sa ngayon ay patuloy ang kampanya ng kagawaran na umiwas sa paputok upang maging ligtas ang pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Nauna nang itinaas ng Department of Health ang Code White Alert sa mga pampublikong ospital sa buong bansa bilang paghahanda sa pagsalubong ng Kapaskuhan at Bagong Taon. IFM News. IFM News. IFM News.